Lagi na, lagi na. Ah, wag mo siya kung gumalaw na. Gumalaw kaya.
Ay, garulok. Ayaw nga hinduktan. Yun, sorry na nalate ako. May love shoutout sa mga nauna dyan. First, si Tita Vlog. May bisita kasi. Tusok from Gin Official Morning House. Harang. Salamat sa parang. Tamsak na host. May love shoutout from Joel C. Vlog. Like number 5 from Tita Vlogs. Joel C. Vlog. Nag-drop ng bahay. Masipag talaga to si Joel C. Vlog. Like number 7, Gin Official. Mega love shoutout and good morning sa ating lahat mga kaibigan. Hi Gin Official from Joel C. Vlog. Nasa trabaho pa yan. Mega love shoutout Arjun RTV2. Mega love shoutout from Jin RTV2, Joel C. Karen. Mega love shoutout din po sa lahat na nandito. Salamat. Good morning. Bigi si Joel C. Vlog, harang host from Idol Ami Jimenez. Babawag yan ang premiere, kung may premiere. Johnny TV Vlog, may love shoutout. Host, parang kilala mo na ako ah. Oo, kilala kita, kaibigan Joel C. Vlog. May trabaho pa yan, pero masipag mangisda yan. Pinabilib ako niyan eh. Pinabilib ako sa mga banat yan eh. Tinuruan ko yan kung paano manguha ng banana, kung paano maglinis. Pero pinabilib niya ako sa diskarte niya, pero mo 1,000 agad siya. May kalab shoutout to all viewers niyo from Idol Ami Jimenez, sa Stag J. Jimenez. Tingnan ko ngayon na bahay ni Joel C. Vlog. Kahapon 1,080. O 1,090 na siya ngayon, oh. Yun, no. Malapit na siyang mag 1,001. Magaling talaga to si kaibigan Jason C. Vlog eh. Jin KRTV, oh, dikitan mo nga yan, oh. Kaibigan Joel C. Vlog. Si Ate Jin KRTV. Dito ako si Ate Jin, ha, Jin KRTV. Tapos na pala ako dito, may like na, oh. Misteryohong Falls, ano ba? Misteryoso ba to? Road trip to Misteryohong Falls. Nakasubscribe na rin to, Ate Jin KRTV, oh. Road to 1K na rin pala to si ano. Nandito ko sa Jason C. Vlog, oh. Di pa nakasubscribe, okay, subscribe ko na. Like number 19, kaibigan Jason C. Vlog. Dan thumbs up, Joel C. Vlog, dating dikit. Patamsakan ko lang itong premiere ni ano. Saglit lang nga, saglit. Tamsakan nyo nga itong premiere ni Joyce Jimenez. Saglit lang yan, 5 minutes lang, 5 minutes. Laging gutom si Lolo, ha, from Jinky RTV. Okay lang yan natin, Jinky RTV. Basta pag mangisda ka lang ng mangisda. Tamsakan ko lang itong premiere. Oh, like number 82. Sige, tamsakan na natin yan. Tamsakan nyo na agad. Idikit ko na, kaibigan, oh. Pag open CP ko, kung nakita ko. Yan, subscribe ko na, Ami Jimenez, oh. Subscribe lang, ha. Walang join. Like number 82. From TM, may nakalagay dyan, ha. From TM. Ibig sabihin, Tonying Maksam. Si Jason C. Vlog, huwag niyong kalimutan, ha. Pangalawang tusok, o, pangalawang tusok.
Like number 84. Pangatlong tusok, pangatlo. Teka lang, nandito pala ako kay Ate Jean kay RTV. Magdikitan lang, magdikitan. Mega love shoutout. The J Montes, the J Monets. Kala ko Montes. The J Monet. Thumbs up po, host. Salamat host from Ami Jimenez. Harang ulit. Host, magandang morning. Harang po from Miss Lynn Espanyola. Dating tusok at dikit sa nakapin from Johnny TV Vlog. GNKR TV, run check. Like 16 po from Miss Lynn Espanyola. The J Monets, DJ. Yun na lang ang basa dito. DJ Monets. Biggie. Thumbs up from Jar Jalens. Pawats po host ng short video ko. Salamat from Jalens. Sige, no problem. Magdikitan. Kaibigan DJ Monets, unahan mo na yung mga nagbaba ng link. Good morning kaibigan Kabaryo Tech Boys. Jalen, so nasa ko, harang. Nasa harang ako. Palitan ko nga muna itong screen ko. Paasar eh. Para makita agad. Paasar eh, may hindi makita agad eh. Ayun o, para makita agad yan o, pag ganito o. Like number 21 o kaibigan. Hello mga kaibigan from pangalawa challenge. Nasa Christmas tree pala yan. Good morning po sa inyong family from Joyce Vlog 3. Kaso loading oh. Di pa nakadikit oh challenge. Dikit na rin challenge oh challenge. Like number 22 na oh challenge. Kalimbang all na yan. Short video nga lang pala oh. Pero nasa harang pa ako. Nasa harang. Dito ba ako kay Ate Jean kay RTV dito? Joel, mamaya konti po kita suklian para hindi malaga. Sayang naman, antayin niyo po bakas ko. From Ami Jimenez. Good morning po sa iyong family from Joyce Vlog 3. DJ Monets. Hashtag Ami Jimenez. Done all sa iyo kapatid. Hello mga kaibigan from ako si Barriot. Joel, mamaya konti. Challenge, nag-wrap ng bahay. Short video lang yung kay challenge. Tagal ng ads yun. Yun na, natin ako sa Christmas tree oh. Ba't live naman to? Jewel C Vlog oh, nandito ko sa Jewel C Vlog oh. Like number 23. Ayan oh, like number 23 na. Thumbs up the nose from Joyce Vlog 3. Salamat. Kaibigan Joyce TV Vlog. Bababahay kung bago ang inyong video, ibaba.
para ma-watch natin at malagyan ng thumbs up. Pag bago yung bago yung pelikula nyo, Ano pag walang bago? pakibaba Baba. para matamsakan, hindi yung luma na. Kasi tapos na tayo kahapon doon. Okay, Ami, from Joel C. Car. May echo ah. Pasensya na po sa echo. May echo kasi. Jason C. Vlog, dan po sa iyo kapatid. From the Digimonets. Teka, silipin ko si Digimonets. So, sino ba tong Digimonets na to? J-Monets SB pala. Ninja rin gamit na. Ninja. Pag may Ninja Boy yung gamit ha. Pag Ninja, ibalik po yung main ha. Mga kaibigan, nasarang ako. Kaibigan J-Monets. Like number 346. Isa. Pangalawa kaibigan, J-Monets. Hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na rin. O kaibigan. Like number 347 na oh. Rodrigo Santos, may club shoutout. Thanks kapatid host. Sa padagdag po, no problem. Basta meron tayo, no problem. Pakidikit na naman yung mga naandyan, kaibigan J-Monets. Para lahat tayo magkaroon. Kaibigan, pangalawang dagdag. At pangatlong views. Panoorin mo lang itong video mo ha. Legit to kaibigan, nadadagdag. Like number 348. Like 21 house, may love shoutout. Kapi tayo from ating Releases channel. Ilang minuto ba to? 5 minutes lang pala oh. Tatlo kapatid oh. Kaibigan. Tatlong ayuda para sa'yo. Yan, pinapakita ko para alam nyo nag-aayuda talaga ako para sa WhatsApp. Pang-apat pa sana to kasi may pinapanood ako eh. Medyo mahaba yung ni Ate Jean kay RTV. Pero matatapos na oh. 10 minutes na. Sige, magdikitan. Mega love shoutout Bruton Ying from Gagamrock TV. Mega love shoutout kaibigan Gagamrock. Salamat po from Joyce Vlog 3. DJ Montes OTW, sabi ni Rodrigo Santos. DJ Monets, dating dikit sa'yo, sabi ni Joel C. Vlog. Galing talaga nito ni Jason C. Vlog. Mega love shoutout Bruton Ying. Good morning kaibigan Gagamrock TV. Thanks ka pa rin daw sa padagdag po. Mega love shoutout daw. Kape-kape, bagong mulat. Para ating na-release sa DJ Monets Dan, sabi ni Rodrigo Santos. Rodrigo Santos, OTW kapatid, thanks. Manood po mga kaibigan ha, manood. Nakakamangha tong ni Ate Jean RTV. Yung pulse niya. Saan ang gagaling yung tubig niyan? Saan lugar ba ito Ate Jean RTV? Nakakamangha yung pulse niya. Nag-iisang bundok siya pero may pulse. Paano nangyari yun? Talagang magaling talagang Panginoon Diyos para makagawa ng ganyan. Nakapalibutan pa siya ng Rodrigo Santos, Tasta Jimonets, Dan, sabi ni Rodrigo. Like 21 hours, may love shoutout, kape tayo. Sige, kape-kape lang muna dyan. Sis Meralisa, may love shoutout. Life Love, mega love shoutout my friend from Korea.
Idol watching harap pa from Master Chito Loto, kaibigan. Kailan ulit tayo magkukulabs, kaibigan Master Chito Loto? Sa ating live stream. Shoutout nga pala sa aking kaibigan si Master Chito Loto. Nandito na siya sa Pinas. Gusto ko mag-collab kami yan yung totoong collab para makatikim naman ng tuba. May tuba pa ba dyan, kaibigan Master Chito Loto? Yaga Brak, may collab shoutout from Ame Jimenez, Joel C. Vlog, Rodrigo Santos, Dan Pasukli. Same to you sis, Merali Sanaw lang ako nagising from Ame Jimenez, hashtag Joyce Jimenez. Joel, OTW, sabi ni Rodrigo Santos. Joel C. Vlog, Dan, sabi ni Rodrigo Santos. Deji Monets, Rodrigo Santos, Dan visit also to your house, thanks. Joel C. Vlog, life done, please back, thank you. Deji Monets, nag-drop ng buy. Napatawa si Master Chito Loto. Malayo kasi yan, kaibigan. Kung malapit lang yan, pwede sanang motor lang, okay lang. Para makapagtuba-tuba tayo. May tuba naman dito sa amin. Kaso, siyempre, iba-iba naman ang lasa ng tuba. Yan na, matatapos na ako, kaibigan Jemonets, ha. Nandiyan pa rin ako. 3. Ito tapos na, nasa harang na, oh. Ate Jingy RTV, oh, bigi-bigi. Malaki na tong ano ni kaibigan, ano? Jemonets. 4K na siya, 4.46. Pero mas malaki kay kaibigan Master Chito Loto. Rodrigo Santos, yun. Nag-drop ng bahay. Ikaw ang kasunod, kaibigan Rodrigo Santos. Tapos na natin yung KRTV, oh. Nandito na ako sa Bliss Morning. Good morning ho! Sa arang ako na from Ate Juliet Mukbang. Salamat Ate Juliet, salamat. Thanks bro from Deji Monets. Joel C. Vlog. Yan, nasa harang na ulit, oh. 3 harang, kaibigan, oh. Hindi ko ini-skip yan. Hindi ko na ipapakita, baka makapiright tayo. Yun, oh, tapos na, oh. Nasa live na, oh. Sino bang live na to? Si Dan Arbiso pala. I-like ko na rin to, na andito na lang naman eh. I-subscribe mo nga yan. Magdigitan na po, magdigitan. Thank you. So, si Rodrigo Santos ang kasunod, ah. Tapos na kayo sa nakapin sa premiere. Nakalimutan ko na naman yung pin, oh. Di mo na kayo Johnny TV Vlog. 5 minutes, 15 minutes now. Pero okay lang yan. Rodrigo Santos, nandito ko sa'yo, Rodrigo Santos. Malaki na rin yung kay Rodrigo. Road to 7K. Subscribe ko na kaibigan, Rodrigo Santos. So are you so beautiful, my love? Oh, like na kaibigan, Kalimbang all.
Pakidikita naman si Master Cheat Luto mga kaibigan. Rodrigo Santos, oh, dikit ko pa rin, oh. Pangalawang dikit, kaibigan. Panoorin ko lang, oh, may maiksi lang naman. Pangatlong kaibigan, oh, pangatlong dikit, kaibigan, Rodrigo Santos. Yan, oh, panoorin ko lang kaibigan, tatlo. Tapos na itong isa, tapos na, oh. May kalab siya to, Juliet Mukbang from Baryotic Boy Tips. Pang-apat kaibigan, Rodrigo Santos. Apat na dagdag banana kaibigan, like na like. Magdikitan na po, magdikitan. Mayroon pong Yulia Channel, mega love shoutout. Sorry sa moderator, nahuli. Host work mo namin from Joel C. Vlog. Sige kaibigan, salamat kaibigan, salamat. Pabalik naman yung mga dinikitan ni kaibigan Joel C. Vlog. Hello host, good morning from Yulia Channel. Ate Juliet Mukbang, please patusok premiere ko mga amiga. Ayuda time. Hello my friend, nice to meet you from Yulia Channel. May moderator ka na? Sino tong taba mo? Katanying from Titi Maganda. Ay, si Ate Titi Maganda pala to. Taba mo, sino ba yung mataba? Sis Juliet, may galab shoutout. Beautiful Ami, hi from Juliet Vlog. Tapos na kayo kay Johnny TV Vlog. Ipin ko mo na si ano, si Ate Juliet. Ngayon ko lang maipipin to si Ate Juliet eh. Premier. Ano yun? Nakakalito pag ano eh. Nag-aayuda. Beautiful Ami, hi. Yami Harang. Salamat host from Ame Menes. Hi Adidas from Juliet Mukbang. Sino yung Adidas na yun? Mega love sila Juliet Mukbang. From ako si Baryotek. Shoutout sa mga nandyan. From Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog Dan. Visit na rin sa bahay mo kapatid. From Deji Monets. Ami Jimenez. Bigi. Mega love shoutout Juliet from Ate Marilisa. Mega love shoutout sa Ami from Ate Marilisa. Katani from Titi Maganda. Salamat Ate Maganda. Salamat host. Hi sa lahat. Miralis Channel, Ate Miralis siya nag-drop ng bahay. Dito muna ako kay Ate Juliet Mukbang. Tamsahan ko lang yung premiere. Ate Juliet, oh, like number 13. Oh, like na yan, oh, like. Ayan, oh. Like na like, Ate Juliet, oh, ayan, oh, like. Oh, pangalawa, Ate Juliet, oh, pangalawa, like number 12 pala yung isa, oh, 13. Di na ako magbabakas. Oh, like number 16 Ate Juliet, oh. Like number 16. Oh, ha? Tapos ito, like number pang-apat na like Ate Juliet, ah. Like number 17 Ate Juliet. Hindi na ako magbabakas Ate Juliet para ano.
Para dire-diretso. Tusok na idol Juliet mukbang. Tamsak harang. Tambay lang, mag-edit lang ng TikTok. Sige Ate Meralisa, sige. Ako si Baryotic ko, Miguel Love shoutout daw, sabi ni Titi maganda. Harang like 14 Juliet sa premiere mo from Ate Meralisa. John Fishing TV, hi host, magandang umaga. Pwede ba ako sumali? Sige, pwede. Baba ng bahay. Katunying 200 na lang kulang. 200 kulang saan? Tika nga, silipin ko nga, Titi maganda. Baba nga bahay. Ate Titi maganda. 200 watts hour na lang ba? May echo, sorry, pasensya na kayo, may echo. May nag-e-echo. Tamsak Manoy, nasa harang pa ako kaibigan. Mamamasada muna ako from Manidong Vlogs. Saip TV Karachi. Assalamualaikum my dear brother, how are you? Hello brother, good morning brother. From Saip TV Karachi, please drop your link my friend. TV Karachi. What's our ko? Sige, what? 200 na lang pala, malapit na yan. Baba ka ng bahay para ma-watch nila oh. Para sa WH, sa Ate Titi maganda. Tamsak naman Miralisa from ako si Baryotek. Dan Miralisa, nice move. TikTok po from Ate Juliet. Saip TV Karachi, bigi. Dito muna ako kaibigan. Gagawa muna ako ng bubong ng motor. Sige kaibigan yan TV Vlog. Salamat sa pagdalaw. Saip TV Karachi, hi. Tamsak sa nakapin from Joel Relox, Mangyan TV. Saip TV Karachi, bigi. Tamsak dan host. Silip. Silip-sililam, nakatambay sa live mo. Iwan ko sa'yo, nag-live ka kahapon, kaka-like ko lang, like number 1, tapos wala na, delete na naman. Titi maganda, sabi ni kaibigan Baryotic Boy Tips. Sa FTV Karachi, bigi, please drop your link, my friends. Ay kaibigan Tunying, may galab shoutout. Shoutout din. Tamsak sa nakapin from Doom Vlog to. May LC kagabi ba yun? O kagabi yata yun. Like number 1 ako mamaya. Pag ano ko wala na. Pag nag-live ka, ituloy mo kahit half hour. Shoutout sa 16 viewers. Hi my friend sa TV Karachi, hi. Please drop your link my friend. Baryotek, nagdidikit pa kami kanina. Inop mo na, haha. From Titi maganda. Tayo ka dyan. Ay, pasensya kaibigan. Daming mali sa connection ko kagabi. Kaya dinilit ko. Paano nang daming mali na naman? Ano ba yung connection mo na yan? Uy, ba't wala ako? Yon, dito ako kay Ate Titi maganda para sa WhatsApp niya. Ate Titi maganda, di ba pala nakadikit oh? Panoorin ko lang para sa WH. Like number 10. Tapos na kayo sa nakapin? Para sunod-sunod. Dito mga tayo, Digimontis. Oh, para sa WhatsApp ni Ate Titi maganda oh. Di pa nakasubscribe Ate Titi maganda oh. Subscribe ko na rin oh. Like number 10, like number 12 na oh. Oh, like number 12. OTW siya nakapinos, Julie Bukbang. Sige, magdikitan lang. Bigyan ko lang ng WH to si Ate Titi maganda. Hindi pa rin nakadikit oh, Ate Titi maganda. Titi maganda, maganda ang sunset mo ha. Tatlo Ate Titi maganda, tatlong ididikit ko sa iyo ha. Oh. Oh, sa lahat to, sa iyo, oh, tatlo. Ang iksi naman kasi 1 minute lang, 21 seconds.
Pero ay may play ko na lang mamaya. Play all na lang. Sa yung ano, sa yung playlist. Yun, Saip TV, Karachi, yun. Palablab naman. Jan Fishing TV, nag-drop din ng bahay. Salamat kaibigan. Keep safe everyone and enjoy life na lang from Enjoy Life. Yun. Titi maganda, bagong dikit from Rodel Relox Mangyan. Daming gadget house. Pang ano, pang mga pinaglumaan na cellphone. May mga sarili din naman na account. Kaya napapakinabangan natin para sa mga ayuda pandagdag banana. Doon mo na ibigay, Pepper. Ano? Hindi ko alam, pati pakilman natin, pakirok ko nga. Hoy. Huwag na, suwata di bagay. Ulitin mo na lang playlist. Ulitin ko na lang. Ulitin ko na natin maganda. Saip TV, hello from Bell's Adventure Channel. Support lang po host from Enjoy Life. Salamat. Baba ka rin ng bahay Enjoy Life. Manang Ipon jay ko na ka. Jay nagkasar ka naman. nakahar. Ibili. Kaya kasinsin naman lang. Kasinsin daw. Tanay bagatan eh. Yan akan na direct ko di nga babae di pumpong, isa ang hindi. Hindi pumpong namin nagdakilugan nga yun. Ay nalumog ng babae. Ginagakin ko doon. Ato sa balay na yung karabatayin ko. Ito mo. Amom di ay, para ito di ba? Itakol mo ng babae. Akin pala di karuban ng kauli ka sana. Ay, hindi ko. May... Ayan na palo ko sa awan niya di ay. May naging asawa nila po. Masawa na ako di ay. Asawa nila po. Hindi ko ano naman. Kailang. Nasama ko ka. Ni ate. Basta ate Manay. Ah, boy, Manay. ano ako na ako di ay. Naasawa din nila po. Kaya ako nga nagsinila. Nagsinigaro. Ang ate Mutmani. Andyan na tayo nakagadgay. Tapos nakita nagbigasin niya kaya nagabagyaw. Hindi, namutiin na sa ako ng imano. Limit in na. Kasinsin na pa. Nung tagliblipin ka. Makapantay eh. Tataan ano makapan. Hindi mo ito kinagay. Dagol na nga. Kapag niya lakay na adrili ay natay. Yun na. Yung apelido na Ni kabsat ni... Tralta. Yung tumboy. Ah, wala kay lalo pero Tralta yan. Ganagan din tumboy. Ajay na nabalaw. Tapos naasawa mo ni Napoy dati. Naglibin mo talagang yung Napoy. Hindi pala yung Napoy yung bagakan. Nuho kapir pante ka nung kitain. Ay mam ni Manang. Kaya, May ano mo. yun na, bagang pa dyan na. Hindi naman ako pinapansin yan, kaya hindi ko na pinapansin. Okay. Hindi ko ba? Bagang kami, talikod na, hindi niya maarap nila nga. Sure na ako. Basta numapang kayo, iba kayo, hindi naman na. Hindi raw, pero nalum na. Hindi na ako masarap pasay. Yun, Ate G, may ano ka na, may moderator ka na. Magdikitan na po muna, magdikitan. Jilet Mukbang, done. Wait na rin po sa house nyo. Salamat.
Patamsak naman sa Premier Coast from Joylin Istuto. Hashtag Jalen. Sige, sige. I-ano natin yan. Nasaan na yung Premier? O patamsak nga ng Premier, mga kaibigan. Basta magdikitan lang po para lahat tayo magkaroon ng kaunting banana. Isa-isa lang pag nagbaba, kaibigan. Joylin Istuto. Ate Jim, sa host, invite po ako ni Jinky RTV. Ay, sige, sige, may moderator ka na. Baba ka lang ng bahay dyan, kaibigan, Ate Jims. Nakapinggan na, kaibigan, Joylin Istuto, kaibigan. Makapalo ka ng YouTube pag ganyan, pag marami ka laging binababa. Baka pati ako mapalo ni YouTube pag ganyan. Isa-isa lang, nababasa naman yan, kaibigan. Kay Montes Isbidan, sabi ni Jan Fishing TV. O, tamsakan ko na, Joy Istuto. Dan sa nakapinos, Juliet Mukbang. Ayun, idikit ko na, isubscribe ko na sa'yo, Joylin Istuto. Like number 3, oh. O, like number 4, nakadikit na to sa'yo. O, like number 4, oh. Like number 5, idikit ko na rin sa'yo, Joylin Istuto. Tatlong nakatamsak sa'yo, kaibigan, Joylin Istuto. Padikit naman po sa nakapin. Pang-apat na tamsak ko, Joylin Istuto, Ate James. Baba ka lang ng bahay, Ate James. Like number 7 na to, Joylin Istuto, nakadikit na rin sa'yo. Malit pa lang bahay ni Joylin Istuto, pakidikit na naman. May kisuyo. Tapos na ako dito kay Rodrigo Santos, no? Baba ng bahay, yung mga kaibigan, Jan Fishing. Dito ako kay Jan Fishing. Jun Fishing or Johnny Fishing. Basta yun na yun. Johnny Fishing, oh. Subscribe ko na, kaibigan, Johnny Fishing. Watching na po. Ate James, close comment po, model po. Yan o, like number 14 na, kaibigan, o. Johnny Fishing. Hello, supporters vlog. Salamat. Nakadikit na, kaibigan, Johnny Fishing, oh. Skip ko lang yung ads kasi visit na ads, no? Like number 40, kaibigan, oh. 42 na. Nakadikit na sa ito. Salamat, oh. Sinsa na. Pawala-wala ako. Okay lang yan, kaibigan.
Ba't bumaba yung banana mo, kaibigan? Oh, ito, pangatlo. Idikit ko na rin, oh. Di pa nakadikit, oh. Tingnan mo, may ads na naman, oh. Pangatlo, kaibigan, oh. Like number 43. Oh, subscribe na yan sa'yo, subscribe. Pang-apat, oh, pang-apat. Hi, Kuya, and sa lahat from Jan Serdan Adriano. Big love shout out, kaibigan Jan Serdan. Pang-apat to, kaibigan, oh, pang-apat. Panunurin ko lang yung ano mo. Dami mo na naman nahuling isda, oh. Sarap niyan. Like number 44 na to, kaibigan, oh. Like number 44. Good afternoon, everyone, and welcome to my channel. Daming huli na namang isda, oh. Sariwang sariwa pa to, kaibigan, oh. Diba talaga pag malapit sa dagat? Panoorin ko lang, kaibigan. Ate James, salamat host from Johnny Fishing TV. Salamat host, sinsya na pawala-wala ako. Isa lang kasi CP gamit ko. Okay, walang problema yan, walang problema yan. Hi Kuya, sa lahat. From Jan Serdan Adriano, 33 likes. And second account ko host from Supporters Vlog. Sino pang di na napipin? Saifullah TV Karachi, hi. Second account, hello brother. Hi, I'm Saif TV Karachi, hi. Please drop again your link, my friend, Saif Karachi. Dikit din Sir Johnny from Ate James. Mamesage ko sa Ate James. May samaral po. Paano lang ba gamit mo, kaibigan Johnny Fishing? Tambay lang po muna, kuya, ha? Luto po muna ako from Jan Serdan. Sige, sige, tambay ka muna dyan. Luto muna, baka masunog yung niluluto mo. Rodrigo Santos, nag-drop ng bahay in Saif Karachi. Wait a minute, my friend, Saif Karachi. Dito pa ako kay Johnny TV Vlog. Johnny Fishing pala. Magdikitan lang po, magdikitan. Please, brother, full my support me. Yes, brother, no problem. Ate James, Rodrigo Santos, tamsak dikit. Pabalik naman, kaibigan Rodrigo Santos. Ate James, nag-drop ng bahay. Dalawa na yung babalikan ko, ha. Ate James. Mahaba kasi, oh. 4 minutes na, oh, kaibigan. I-end ko na muna. Mamaya ko na lang Maya ko na lang uli panuurin kasi para maayudahan lahat. Dito kay Karachi, Karachi. I subscribe this one, my friend, Karachi. Good morning, host. Tamsak dan. Bigi-bigi lang, host. I subscribe this one, backup cellphone, my friend. Saif TV Karachi. Like number 75, my friend. And this another one, my friend. Sa FTV, tamsang dikit from Ate Jim. Sunod ko si Ate Jim, ha.
Bella all my friend, Saif Karachi. And this another one. At Gym 2, may galab tamsak dikit again host from at Gym 2. Like number 76. 77, my friend, Karachi. Sunod kita, Ate Jim. Tingin ko nga muna si Ate Jim. Padikit naman po dyan sa nakapin. And this one, my friend, subscribe to your channel, my friend, Saif Karachi. Like number 78. Digitan lang. Ate Jim to. Salamat, Ate Jim. Hi, Karachi. From Juliet Mukbang. Good morning, host. Tamsakdan. Bigi-bigi lang, host. Sa FTV, Tamsakdan. From Ate Jims. Ate Jims Dan from Juni Fishing TV. Dan watching sa nakapin, host. From Ate Juliet. Juliet, tamsak dikit from Ate Jims. Sakit naman ako. Nagyawat yata ako, ah. Ito yung main ko, host. Tunying, dikit na po sa inyo to from Ate... O sige, Ate Jim. Tapusin ko lang to kay kay Karachi. Oh, pinapanood ko pa sa inyo kay Karachi. 4 silang pinapanoodan ko. Sunod po kita, sunod. Hi from Saif Pula TV Karachi. I'm here at your house, my friend. Sige, magdikitan na po, magdikitan. Sunod ko si Ate Jim, 4 din ang ilalagay ko, Ate Jim. Iano ko lang to ng yun, 4 minutes na, oh. Pag mahaba po, i-skip ko na muna ng hanggang 4 minutes lang muna para lahat tayo magkaroon ng ayuda. Baba ako ba, Ate Jim? Ayan, nandito na pala. Ate Jim, oh. Unang dikit, Ate Jim. Ano to si Ate Jim, ah? Tawag nito? Energetic, ah. Road to grade 8 pala si Ate Jim. Model Gwen LC Shop. Yan, nandito ko sa bahay mo, Ate Jim, oh. Unang dikit. Ito, nakadikit na si Ate Jim, oh. Thank you, host. Nakadikit na. Manood na ako. Like number 25. Ito, hindi pa nakadikit, oh. Dikit ko na rin. Like number 27 na, oh. Ito pa isa, oh. Karachi watching ulit mukbang. Juliet Mukbang. Pang-apat na Ate Jing. Ate Jim pala. Pang-apat.
Nakadikit na to si Ate Jim, oh. Like na lang ako, like number 28. Nine minutes and 17 seconds. Panoorin ko lang. Sadik, Assalamualaikum, Saif Dan from Obscenate TV. Karachi watching Juliet Mukbang. Rodrigo Santos, Ate James, Dan, who are you ganda? Haha, from Rodrigo Santos. Tapos na ba ako sa'yo kaibigan Rodrigo Santos? Sunod kita kay kay Ate Jim. Model. Gwen Ellis Shop. Excuse nga lang, excuse. Obscena TV, pakisupport naman kasi Obscenas TV mga kaibigan. Shoutout sa 4 million viewers. 6 pala 6, salamat sa 36 thumbs up. Ay tayo saging. Rodrigo Dan dikit. Dan watching Saif. TV Karachi. Thank you very much. From Juliet Mukbang. Obscena TV. May love shoutout. Sabi ni Rodrigo Santos. Saif TV Karachi. Nag-drop ng bahay. Obscena TV Dan kapatid from Rodrigo Santos. Pang model nga pala si Ate Jim, pang model. Magdikitan. Meron lang sa channel, thumbs up dikit from Ate James. Salamat idol from Obscena TV. Sino nga ba susunod ko? Ate James. Tapos na ako kay Saif. Tingnan ko lang si Rodrigo Santos. Sunod ko si Obscena. Rodrigo Santos Dan, sabi ni Jenny Fishing TV. Salamat sa mga kabawang kaibigan from Ate Jim. Johnny Link Idol. Link mo daw kaibigan Johnny Link, Johnny TV, Johnny Fishing TV. Para balikan ka, suklihan ka ni Rodrigo Santos. Tapusin ko Ate Jim para sa WhatsApp mo. Silip-silip lang ho. Sige, salamat kaibigan Ami Jimenez. Thank you very much. Tatlo, nandito ko. 4 yung pinapanood kay Ate James.
137 host from Yumaji channel. Ano yung 137? I like 37. Salamat sa mga bagong kaibigan. Johnny Fishing OTW po ako ha, from Juliet Mukbang. Shoutout sa team viewers, Yumaji channel. Basta mga bagong upload, pakibaba po at itatamsakan ko po. Tapusin ko lang itong kay Ate Jim. Maganda siya mag-model eh oh. Sari-saring damit. Malapit na matapos, malapit na. Please brother, support me sa TV Karachi. Yes my friends. Support each other my friends, support. Just to support to other vlogger. Rodrigo Santos, Johnny Fishing TV Dan. Imay channel, Shimaji channel, nag-drop ng bahay and sa TV Karachi. Yan, matatapos na. 7 minutes na, 7 minutes, 2 minutes na lang, 2 minutes na lang, kaibigan Ate Jim. Andito pa ako Ate Jim eh, oh. Ate Jim, Dan po. Sunod ko si Obsina TV. Dito naman tayo kaibigan kay Obsina. Obsina TV naman tayo, Obsina TV. Kay Obsina tayo, Obsina TV ah. Yun, tapos na Ate Jim oh. Matatapos na rin oh. Yan, matatapos na rin oh. At Jim, dan na. Sunod natin si Yumaji channel ah. Magdikitan na po, magdikitan. Babangan ng bahay kaibigan Obsina TV. Idol, nahinog na yung mga saging mo. O, ididikit ko na kaibigan Obsina. Unang dikit kaibigan Obsina. Yung video ang ibaba mo kaibigan Obsina TV. Yung latest video. Ito, itong bicycle light, yan ang ibaba mo. Yumaji tamsak dikit. Yan ang ibaba mong link, idol. Para mapanood ka nila. Pangalawang dikit to, kaibigan. Pangalawang dikit. Like number 6. Pangatlong dikit kaibigan, Obsina TV. Panoorin ko lang yung bicycle light mo ah.
Magdikitan lang po, magdikitan. Pang-apat, kaibigan, Obscena TV, pang-apat. O basta panonorin ko yung Bicycle Light mo, Bicycle Light. Like number 7 na ako sa Bicycle Light. 7. Hindi ko pala na-elect ko mga to. Saglit lang naman yan, saglit. Idol, nahinog na ba mga saging mo? Oo, nahinog na. Dan watching po, Johnny Fishing. Dami isda po, pa-watch din po ng aking loads. Thank you. Magic Tangsak Dikit from Ate James. Obscena TV Dan from Johnny Fishing TV. Di ko alam ibaba, idol. Pares lang yan, oh. Pindutin mo lang yung tatlong tuldok. Pares lang yung binaba mo yung bahay mo. Ami Jimenez, bigi-bigi, Obscena TV. Nag-drop ng bahay. Please, kutusok premiere ko po from Juliet Mukbang para charity ko po. Sabi ni Ate Juliet. Patusok naman ang premiere ni Ate Juliet. Ate James, thank po. Balik ko kaagad from Yumaji Channel. Shoutout sa 12 viewers. Salamat sa 37 thumbs up. Meron na po tayong 1 hour. Ate James, thanks po. Balik ko kaagad from Yumaji Channel. Sunod ko si Yumaji Channel. Bicycle light. Okay yan ah. Sumikat ngayon ang bisikleta. Yumaji OTW po from Ate Juliet Mukbang. Magbalikan tayo. Yun na, tapos na oh. Kaibigan Obscena. Yun na, tapos na rin. Obscena TV sa Bicycle Light mo. Dito naman ako kay Yumaji Channel. Nandito ako, Yumaji Channel oh. Sa Thirst in Heaven cover. Di pa nakadikit to, kaibigan, ididikit ko na oh. Like number 205 ako, 205. Like number 205 to. Nika Babe, mega love shoutout, Nika Babe. Ay, ba't naipin ko, tanga? Sino tong Nika Babe? Oh, yung Magic Channel nasa iyo ko, nasa iyo. There's in Heaven. Like number 206. Pangatlong ayuda, kaibigan oh, pangatlo. Like 207.
Pang-apat kaibigan, yung Magic Channel. Pang-apat na ayuda. 208. Apat na cellphone niyan kaibigan. Apat na gadget, naka-subscribe sa'yo. Thanks host, no problem kaibigan yung Magic Channel. Hindi pa rin nawawala yung ubo ko. Sige, magdigitan lang po, magdigitan. Yung Magic, OTW po, sabi ni Ate Juliet. Patamsak naman ang premiere ni Ate Juliet mga kaibigan. Juliet, dan dikit na, sabi ni Obsina. May grab siya to, idol from Nika Babe. Sino to? Si Nika Channel siguro to. Salamat po sa Jacket Idol. Thanks host from Yumaji Channel. Jacket Lodge from Nika Babe. Salamat po sa Jacket Idol from Nika Babe. Bigilan Boss from Jin Official. Sige, bigi-bigi ka lang dyan. Baba ka rin ang link mo ha para madagdagan yung watch hour mo. May malay mo may mag-views. Baba ka ng link mo, Jin Official. Para isunod kitang panoorin. Tsaka ikaw, Nika Babe. Baba ka rin ng bahay mo, Nika Babe. Premier ka po, baba, boss. Sige, para ipin natin. Tamsa ka natin. 4 minutes lang naman tong kay Yumaji Channel. Ito, nandito kay Yumaji Channel, oh. Tatlo. Pang-apat to kay Yumaji Channel. Ligo Challenge ulit, from Jin Official. Ilang Ligo Challenge na yan. Puro naman budol. Sige, baba mo. Sa FTV Karachi, Dan from Juni Fishing TV. Please subscribe back, my friend. Sa FTV Karachi. Dan po yung Magic Channel. Kanta mo po, Tears in Heaven po. Covered by Harang Pulods. Dan sa Nakapinos, Juliet Mukbang. From Ate Juliet Mukbang. Ha. From yung Magic Channel. Napatawa si yung Magic Bike kaya. Jin Official. Patusok po mga idol. Salamat po. Yun. Sunod kaya pagkatapos ng Yumaji Channel. Budol na Ligo Challenge na naman ni Jin Official. Dapat habang nagliligo ko challenge ka, paisa-isang paisa-isang nag-improve, yung paisa-isang nagtatanggal. Yung unang ligo challenge mo nung naliligo lang. Pangalawa, magtanggal ka ng damit, tapos dapat may sando ka pa, tapos may bra. Isa-isa yung mga alisin, bawat isang ligo challenge para maano sila, matawag ito. Para maatat silang manood. Rebon Angko TV, hello host. Patambay, patamsak, dikit sa'yo. Dikit ako from Rebon Angko. Sige, baba ka lang ng bahay mo dyan. Pambabae yun ah. From Yumaji Channel. Hi from Saif TV Karachi. All my dear friends, full watch my video. Yes, my friend, all of them full watch video. Jan Serdan Adriano, Bigi and Nika Bibe. Sino laro ni Nika Bibe na to? Jin Official, Bigi, tapos na oh. Yung Magic Channel tapos na, nasa harang na. Ang galing ko na, hindi ka pa naman monetize, di ba? Tapos na rin oh, nasa harang na. Patamsak naman ang premiere na nakapin. Max, Dan, share, like. Thank you. Mega love shoutout kaibigan Gagabrak TV.
Dito muna ako kay Gin Official. Mega love shoutout sa mga bisita mo, Bruto Nying from Gagamrock TV. Max, Dan, share, like. Mamaya muna ni Kabibi ha. Ni Kabib, mamaya, saglit lang. Si Gin Official muna, tingnan ko. Premier daw to, premier. Tara na at mamasyal sa kabukiran at magmuni-muni. Like number 3 oh, like number 3. Gin Official. Bro Robin, galing na ako sa kanan ng taking dagat. Pogi. Sino naman yun? Sino naman yung pogi na yun? Ating maganda bags. Oh, like number 4. Gin Official, like number 4. Oh. Hindi na ako magbabakas. Nagmamadali na tayo. Like number 5. Gagamrock TV po, hello. Like number, ano to ha, ito. Pang-apat na like. Mega love shoutout at Titi maganda ha. Salamat sa pagbabalik. Tara at masya sa bukiran ng magmuni-muni. Saging din to ah. Subscribe ko na nga din to, Gin Official. Like number 8 to, number 8. Nandun na si Ate Juliet oh. May thumbs love na si Ate Juliet. Sunod to si Nika Babe, official, Nika Babe. Sino kaya itong Nika Babe na to? Nandito na ako sa'yo, Nika Babe ha. Kido Vlog pala yun, Kido Vlog. Like number 32, kaibigan Kido Vlog. Best Tanigi Lore Kido Vlog. Tanigi pala ang huli nito, Tanigi. Panoorin ko lang Kido Vlog ha, 2.29. Palablab naman kay kaibigan Gagamrock. Kaibigan Kido Vlog oh, idikit ko na rin to sa'yo. Buti nag-switch account ako. Palablab naman po kay kay Jan Serdan Adriano. Isa rin pong supportive din po yan si like number 35 na lang ako, nakasubscribe na okay do vlog. Kay Jan Serdan po mga kaibigan kay do vlog, hindi pa nakadikit yung isa oh. OTW Ribbon Anggo. Like number 36. Good morning Manay Tunying from London Vlog. Nandito ako kay Kido Vlog. Kay Kido Vlog muna ako. Maiksi lang naman. 2.29 lang. Magdikitan lang po, magdikitan. Kay Gagamrock po ba? Pakidikitan mo kay Gagamrock. Good morning mga loves. Padikit po at pabaka salamat. From Gagamrock TV. Thumbs sak 7 sa nakapin house. From Nika Babe. Dan Brother from Safula TV Karachi. Jan Serdan Adriano. Dan Tam sa Kalimbang. Sabi ni Ribbon Anggo TV.
Si Ribbon Anggo TV pa nga pala oh. OTW Ribbon Anggo from Nika Babe. Good morning Manito Nying. Yumaji Channel, Dan sa Kalimbang, sabi ni Ribbon Anggo TV. Dan Dikit Gamrak from Gin Official. Shirley, nag-drop ng bahay. Dan po sa nakapin, hashtag Gin Official. Play ko recent LS mo para sa WhatsApp mo from John Serdan. Thank you. Tumutulong na si John Serdan. Ganyan po talaga pag ano, pag mga namuni na, kailangan kaya tayo naman ng tumulong. Salamat po John Serdan from Gin Official. Gamrak dating dikit from Ribbon Anggo TV. Padikit na nga po ito nakapin. Palitan mo na kita Gin Official ah. Palitan na kita Gin Official. Yun na, tapos na ako. Dito muna ako kay ano. Tingnan ko nga ito si Ribbon Anggo TV. Ribbon Anggo, nandito maliit pa rin bahay ni Ribbon Anggo. Unang subscribe kaibigan Ribbon Anggo. Like number 304. Palaging dikit gagamrak. 6 minutes yung kaibigan kay ano Ribbon Anggo. Daming huli ni ano. Pangalawang dikit oh, Ribbon Anggo. Like number 305. Daming gulyasan no. Nakakatakam ang mga sariwang isda. Pangatlo, Ribbon Anggo, pangatlo. Dikit sa'yo, paghapon Lantin Vlog. $181 ka na, 181. Padikit naman po si Ribbon Anggo, mga kaibigan. Maliit pa po bahay niya, oh. Hapa-hapa fishing catch, 80 kilos. Skipjack tuna. Digitan na po tayo, digitan. Kay Gagambrak po, padikitan man kay kaibigan Gagambrak. Dikit ko na rin to, kaibigan Ribbon Anggo. Like number 307 na to. Kalimbang all. Panuorin ko lang, 4. Oh, nandito kaibigan, no, 4. Oh. Samyang challenge. Times 2, hot and spicy, sobrang anghang. Hindi kinaya. Manghang nga yan. Tapos dalawa pa oh. Ay, sarap niyan. Sa akin, times 2, times 3. Binanatan ko niyan. Anghang. 4 minutes watch sa video mo po, boss. Dan Sir Dan. Bro Shirley, galing ako ulit sa himig ng awit mo. Nangilabot ang balaybo ko, galing mo talaga. Dan sa nakapin kanina from Ribbon Anggo. Palagi dikit Gamrak from Shirley. Gagamrak dating tigin from dating red dikit from Ribbon Anggo TV. Salamat po Jan Sir Dan. Bro, Kido Vlog, galing na ako sa kawali mo. Sa kawil mo. Ribbon Anggo TV, iwan nga ng comment ha. Main mo para mabalikan kita. Maraming salamat from Jan Sir Dan. Ribbon dikit na from Obsina TV. Ribbon Anggo, nag-drop ng bahay. Jan Sir Dan, Gagamrak TV, may galabas ito po. Happy Sunday. Dating dikit din Sir Dan, tamsak na lang from Gin Official.
Gin Official Biggie Biggie, Gin Official Dan Pulpak from Rebon Ango TV. Landon Vlog, mega love shoutout kuya and sa wife mo from John Sedan Adriano. Rebon Ango TV, bagong dikit from Ronald Relox. Rodil Relox, Mangyan TV. Jagamrak TV kapatid, may bakas ako. Ganda ng laban. John Sedan Adriano, mega love shoutout kapatid from Lantin. Yumaji Channel, nag-drop ng bahay. Shirley, mega love shoutout from Lantin Vlog. Ay Kuya Tonying, dito po sa harang pa. Nakita ko si maganda bags kanina eh. Comment ka ulit maganda bags. Tapos na po kayo kay Gagamrak. May mga nakapila pa, si Jan Serdan pa, si Lantin, si Miss Hugot, nandyan pa. Royal Relox Mangyan TV, bahay mo, sabi ni Rebon Ango. Shirley Dan, sabi ni Johnny Fishing TV. Nika Bay, Bastag Kedo, nag-drop ng bahay ng Obscena TV. Jan Fishing Notes. Yun, inumpisa na ni kaibigan Rebon Ango TV. Ang Samyang Challenge. Ang ganda ng tabing dagat ka kaibigan ah. Masarap sana siya yung buldak, kaso ang ahang. Landing Vlog, mega love shoutout from Shirley. Ate James nag-drop ng bahay. Landing Vlog, tamsak dikit. Already done brother from Salip TV Kawata Karachi. Hi from Saip TV Karachi. Antukin naman ako. Antukin talaga ako, antukin. 2 hours lang po ako, 2 hours ha. Ate James Dan, tam sa Kalimbang. Yan o, tapos na o. Sunod po natin si Lantin muna, Lantin. Premiere niya, premiere. Padikit na po dyan kay Lantin Vlogs. Shirley Tamsak dikit from Ate James. Ate James, galing ako sa model mo from Gagamrak TV. Ate James, nag-drop ng bahay. And Shirley, Ate James, dam full pack sa'yo. Naka-off comment section mo from Shirley. Dapat pag nagsamyan challenge ka, may gatas ka kaibigan. Tsaka kanin. Gin Official Harang. Yumaji Channel, bagong dikit from Rodel Relox Mangyan TV. Shirley nag-drop ng bahay. Salamat bro, Landing Vlog from Gagamrak TV. Gin Official 185 Rebon Ango. Nika Babe nag-drop ng bahay. Dik ng sandali ay di na madarama. Paalam sa sarili na sa'y pinag-isa. Pero hindi tinadhana, sadyang mapaglaro ng mundo.
Mega live shoutout host from Simply Kaka. You know, kumakanta si boss. Yahoo! Dikitan na po muna, dikitan, no? Yun ang kumakanta si boss. Yahoo! Guys, premiere ko po. Nang playa ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Maulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Panahoras na hindi na mababalikan, tinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang ay hindi sa isa't isa. Dahil sa nakabinos, Juliet Mukbang, tusok na po Lantin Vlog. Ni Kabibdan, dikitan na po, dikitan. Di na ibabalik ang pating pag-miss ng iyong halik ay di na madarama. Paano sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Pagwan sa saking sagibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Oras sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Sunod natin siya, no? Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Jan Serdan, sunod natin. Sa isa't isa. Baba nga ba Jan Serdan? Para may pin. Yun. Kay Jan Serdan naman tayo mga kaibigan. Juliet Mukbang nag-drop ng bahay. Yan dyan fishing. Nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga ibig na dating sinayang, tinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Pusungan hinto na lang tayo. Like number 37, Jan Serdan. Nahihirapan para sa sariling kapakanan.
kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, pag natin ay hindi. Nasarang ako kaibigan dyan, Sir Dan, oh. Like number 38. Naka-Liner Bread ako. Ate James, nag-drop ng bahay. And dyan fishing. Magdikitan po. Lantin Vlogs, nag-drop ng bahay. Ine ka babe. Dana po, Ate Jim. Maraming salamat po kuya from Johnson. Yung nakapagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ng aking pagkakalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay ay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Kung ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon na nga ako'y magbalik na sa Pilipinas. Tulis nang mabilis ang tibok ng aking dibdib. Hanggang sa ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ko ding hindi na nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Tuwing bumababa itong sinasakyan. Ang biyang stewardess ituwid ang upuan. Lumalapag ng eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsiglan. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Ate James, singer din house. Clap, clap, clap. Pasko na eh. Ng damdamin. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Aking pagtitiis. Ang lupang sinilangan ko'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ng aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Merry Christmas! Muling araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oraw. Ngayon na nga ako'y magbalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pulis ang tikbo ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan ko'y kay tagal ko ding hindi ko nasilip.
Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Yahoo! Farm Gagambrak. Tinga baba itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ng eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nararama, walang mapagsidlan. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Napayaw ako sa maagang pamasko mo, bro. Salamat, bro. Salamat. Pasko ng damdamin. Katunying, may galaw siya to, Ate Tilma. Namiss ko yung kanta ni Frida Aguilar eh. Ng damdamin. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Premier po, padikit. Inbakas po. Pasko ng damdamin sa Ipula TV Karachi High. Ng damdamin. Pasko. Pasko dan po sa pinfishing. Maganda kasi nga ito ni Billy Frida Aguilar. Kaya napakinggan ko kagabi. Yun. Kantayin ko nga ulit to. Maganda siya kantayin kasi. Try mo kantayin Gagambrak. Kaibigan. Nasarang ako kaibigan dyan, Sir Dan. O, nasarang pareho. Lahang aking pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ang aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Salamat Ate Telma, salamat. Ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ng upuan. Lalapag ng eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsiglan. Salamat po Ate Telma. OTW dyan Sir Dan from Nika Babe. Tilma Lapid, Lantin Vlog, may galab shout out kapatid from Telma. Salamat sa $5 $5 mo Ate Telma Lapid. Kaya dyan Sir Dan po tayo. Pasko ng damdamin. Pasko ng damdamin. Bago ba daw kaibigan Lanten? Ay bago pala, bago. Like number 20 kaibigan Lanten Vlog. Kung makapagtitis, patuloy nilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal di naman ng aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Sa nang at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob.
Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Nalapag ng eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsiglan. Para sa mga OFW to, yung kanta na to. Mga pababa na ngayong Pasko. Kaya sa mga OFW dyan, kantayin mo yan to. Love Remain Official, Dan Tamsakludi. May moderator ka na? Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Dito na ako sa Art of Traditional Fishing in San Vicente, Palawan. Kaibigan dyan, Sir Dan. Love Remain Official, may jacket ka na, kaibigan. Please drop your link, my friend. Baba ka ng bahay mo, Love Remain. Salamat ulit, kaibigan dyan, Sir Dan, sa $5, Hong Kong dollar. Love Remain Official, may galab shoutout kabsat from Lantin Official. Drop ng bahay po, kaibigan Love Remain. Lantin Vlog, bigi-bigi. Rodel Relox Mangyan TV, Dan po. Dan na po, dyan Sir Dan, sabi ni Nika Babe. Man ng buhay, aking matitiis. Basta't walang tinik ka lang, nakatali sa liig. Kasni't may makakaya, kung ko ay malaya. Sa kuko ng agila, sa liyakin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng dan. Maraming salamat po Kuya ha, no problem. Dan sa nakapin dyan Sir Dan. Thanks Lodos. Thank Lodihos. Sakit ja. Ano yun? Ay jacket. Nadali mo ko doon ha, Love Remain. Ang mga pang-aapi sagad na sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang naruroon sa kuko ng agila, sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila. Shoutout po sa 13 viewers. Magdikitan lang po, magdikitan. Hello my friend, good morning from Budanazir. Aking matitiis, basta't walang tinika lang, nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naruroon sa kukon. Hello my friend, good morning.
Sa liig ko nakabao, ako'y palayain. Tusok na kaibigan Tunying from Manay Orly TV channel. Ng agila mapang-alipin. Shoutout po sa 12 viewers. Padikit na po kay Jan Sir Dan. Sa FTV Karachi, palitan nga muna kita kaibigan, ano? Tita Sel, Miguel Love shoutout. Tusok Dan host. Sa FTV Karachi, palitan nga muna kita Jan Sir Dan. Tamsak Dan po, like number 47. Good morning kaibigan Tunying. Good morning din po, Manay Orly. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, makalaya. Baba ka ng bahay, Tita Sel. Palayain. Mapang-alipin. Ng agila. Nika Babe, nag-drop ng bahay. Hashtag Kdo Vlog. Mega love shoutout po. Magdikitan po, magdikitan. Good morning, Boss Tonying. Have a wonderful day. To you, stay safe and healthy from Malo Harina. May kalab shoutout, my friend, Malo Harina. Vlogger din to eh. Supporters din ni kaibigan Master Chito Loto, pero sinubscribe niya ako. Salamat, host. Baba na bye. Nika Babe. Yun. Dili na naririnig, hinanaing sa barong-barong. Pastid palasyo nila'y may matibay na bubong. Dito ko sa bahay mo, Isel Karugong. Subscribe ko na, kaibigan. Like number 419. Baba ka ng bahay mo, kaibigan Maluhari na. O, pangalawang ayuda, kaibigan. Salamat, host, Tita Sel. Pangalawa. Kakaya natin to. Like number 420. Panoorin ko lang. Hindi ka pa ba monetize? Pangatlo, Tita Sel. Meron kang matutulungan. Oh, gawin langit ang mundo. Saan na yun? Pangatlo, Tita Sel. Kaso 23 minutes. Pero gawin ko lang mga like number 21. Gawin ko lang mga 10 minutes. Ang kaban ng ating bayan. Good morning, Boss Tonying. Huwag naman, boss. Di ka, Babe, OTW. Buda na, sir. Nag-drop ng bahay. Salamat, host, from Tita Sel. Anong ibig sabihin baba ng bahay, bossing? Hindi ko yan alam, De, yung link ng channel mo, i-drop mo para mag-subscribe din sa'yo yung mga naandito. Simply Kaka, may love shoutout.
makakaya natin to. Mamaya silipin kita, simple kaka. Tapos sila hanggan maging lahat na tayo. O kay gandang masdan. Love Remain official. Si Love Remain pa nga pala oh. Sige, diyan ka lang muna, Love Remain. Matutulungan. Oo, gawin langit ang mundo. Habang maaga pa. Dahil man lang sa kapakanan ng iba. Ng mga batang maglalakihan. Tel Malapid, out muna ako katanyo. Salamat. Salamat din Ate Tel Malapid. Salamat din sa $5 mong pinalipad. Meron na akong 0.64. Yes, Lodi. Palang Love Remain. Tita Sel, Buddha na sir, done. Connected to you. From Tita Sel, please subscribe back my friend. Buddha na sir. Nanonood lang ako dito kay ano, Isel Karugong, dalawa oh. Patatlo. Monetize ka na ba? Oh, may ad sa gitna oh. Makakaya natin to. Ganda ng bahay mo ha, kaibigan Isel Karugong. Hukay gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan, meron kang natutulungan. Oh, gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Buddha na Sir Dan, connected to you. Salamat ng marami host from Tita Sel, no problem. Magdikitan lang po, magdikitan. Love Remain official. Bigi-bigi ka lang muna dyan. Mahaba tong ano ni kaibigan Isel Karugong. Maging lahat na tayo o kay gandang masdan. Nagugutom at nahihirapan, meron kang matutulungan. Tita Sel, Love Remain, full pack. Yun, nagdidikit na si Tita Sel. Two hours lang po ako ha, malapit na pa ako mag-end. Dana po Isel Kakarugong, sabi ni Nika Babe. Update lang tayo sa ating Day Maysa. Anong mais yan, kaibigan Isel? Ay, sweet corn. Nika Babe, salamat from Tita Sel. Noong bata ka pa, si Darna ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Walang anuman po, saan mo nang baril-barilan. Di ka nila sinasali, di ka raw tunay na lalaki. Gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo, pero babae ang puso mo. Kahit lunurin ka,
wala ring napala sila. Ang sabi mong ika'y Serena, huwag kang maghalala. Hello to ni Maxam from Hongmen Thai Vlog. Karin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka pang tinatapakan na tao. Di naman sweet corn yan ah. Puti naman. Ang mahalaga. Anong title song na yan, mentor? Ituloy mo lang ito. Sabihin ng iba, sila ang may problema. Ituloy mo lang ito by, Shackle to Shackle. Mahilig ako sa Shackle, kaibigan Shirley. Lahat ng Shackle, memorize ka yan. Walang pumapansin sa natatangi mong galing. Mas madalas ka pang laitin. Pinapakita mo na may silbi ka sa mundo, ngunit walang rumirespeto. Lagi na lang isipin, sila na lang ang unawain. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka pang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Akit ka sa LS ko. Kantahin mo yan. Sige, kaibigan. Sige. No problem. Mamaya bang gabi? I wish you and your family a lot of health. Thank you, my friend. Hongmen Thai Vlog. Thank you. Mega love shout out. And same to you, my friend. Lahat ng Shackle, kantahin ko. Mega love shout out, Tita Sel. Huwag kang mag-alala. Matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka pang tinatapakan na tao, ituloy nyo lang ito. Ang mahalaga, tayo ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka pang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Yung mga cover song ko, nakakaiyak, mga panglibing daw. Di naman. Sila ang may problema. Magaling kumanta yan si Shirley. Oo nga, magaling kumanta yan. Hindi kasi ako nagba-background sound. Mas maganda sana pag may background sound. Kaso, mayroon mag-copyright eh. Para wala nang copyright sa akin. Pag may background sound, sigurado copyright. Silang mahilig manakit. Silang di pupunta sa langit. Magaling kumanta yan si Shirley from Tita Sel. Gagamrak TV, bigi-bigi with loving care emoticon. Tita Sel, mega love shout out, playing your video from Jan Serdan Adriano. Jesit Egypt Dan from Jan Fishing TV. Ito pa, mga tropa. Para sa mga tropa to, mga tropa. Nakabulastugan, hindi malilimutan ng asaran na mayroong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at diyan nagsiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan, ang tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw
Kaibigan, lubhang naasahan, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Maganda sana ito pag may background sound. Baka makapiright kasi. Tita Sel, clap, clap, clap. Hello po host from Dan Arbiso. Pag magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan-saan at barbang walang kinabukasan at kahahantungan at diyan nagsiseryoso ang usapan. Ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga buwang kaibigan namang nakakaaliw, oh, di na tayo pababa, nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barsadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. 10 minutes, kaibigan. Next, sino pa ang kasunod? Hello po host from Dan Arbiso. May kalab siya kaibigan Dan Arbiso. Next. Pin ko nga si kaibigan Shirley. Sino ba hindi ko napipin? Sila Bremen, oh. Pabata, edad may di nahahalata. Dito kay Labrimin, ha. Nagsasawa. Barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan, Labrimin, oh, nandito ko. Labrimin. Unang dikit, kaibigan Labrimin. Babata. Panoorin ko lang, ha, Labrimin. Tanggalin ko lang yung odds. Dito na lang ako sa BB Face. Nandiyan ako sa BB Face, ha. Yan ang aking mga tropa. Pangalawang dikit, Love Remain. Ganda naman ni Love Remain. BB Face. Technique. Nandiyan ko, Love Remain, ha. Pangatlo, Love Remain, pangatlo. Shoutout po sa team viewers. Salamat sa 49 thumbs up. Ito, maganda pang kanta to. Tanggalin ko nga. Ay, magkaka-copyright kasi ako eh. Asahan mo pala yun. Dan Arbiso, Dan connected to you. Tatlo, nandito ko sa Labrimin, tatlo. Huwag kang mag-alala, sa kabiguan ay di ka nag-iisa. Meron kang kapareho na maaari mong makapareha.
kabareho mong mag-isip, di ginagawa ro ang pag-ibig, nandyan lang siya sa sulok o baka sa gilid-gilid. Alisin na ang lungkot at wag nang magmukmok, oras na para ika'y lumigaya. Nasa isip lang ang takot, wag kalinghuan ng loob. Ano kung ika'y mahuhulog, may sasalo sa'yo. Asahan mo. Gabay, pakibanatan. Sige kaibigan. Di kang mabanti. Bakit ka paapekto? Di siya kawalan sa iyong sarili. Kabaliktaran mo mag-isip. Sa isang saglit, ika'y pinagpalit. Hayaan mo na siya sa ere o dyan sa tabi-tabi. Alisin na ang lungkot at wag nang magmukmok. Oras na para ika'y lumigaya. Nasa isip lang ang takot, wag panghinaan ng loob. O ano kung ika'y mahuhulog, may sasalo sa'yo. Asahan mo. Gabay daw, gabay. Sunod, gabay. Ay, mag-end na pala ako. Last 5 minutes. 15 pala, 15. Shirley OTW po from Dan Arbiso. Sa kabiguan ay di ka nag-iisa. Meron kang kapareho na maaari mong makapareha. Kapareho mong mag-isip. Hindi ginagawang laro ang pag-ibig. Nandyan lang siya sa sulok o baka sa gilid-gilid. Alisin na ang lungkot at wag nang magmukmok. Oras na para ika'y lumigaya. Nasa isip lang ang takot, wag panghinaan ng loob. O ano kung ika'y mahuhulog, may sasalo sa'yo. Asahan mo. At wag nang mag-host request, gabay. Ika'y lumigaya. Nasa isip lang ang takot, wag panghinaan ng loob. Kalimutan ko tong gabay na to ah. Dikitan na po, dikitan.
Wala, nawala. Pagkatapos po ng kanta na to, mag-end na ako ah. Maririnig sa'yo sa pagdating mo sa mundo ang katahimikan, malayo sa gulo. Sa inosenteng mga mata, iyong makikita, wala pang kamunduhan, walang pangangamba. Humawak ka lamang sa aking kamay, nang matuklasan ng ganda nitong buhay. Ingatan ka't di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, nampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, silip ng hangin, sari-saring tanawin. Paligid na iyong tatahakin, pagkat laon sa wakitang aarugain, sa paraisong kinalalagyan natin. Pagkatapos po nito, mag-end na ako ah. Inunan sa'yo upang mahubog ang husto, ang kabutihan sa kapwa-tao. At sa mura mong isipan, dapat nang malaman na may Diyos tayo, mapasalamatan. Humawak ka lamang sa aking kamay, matuklasan ng ganda nitong buhay. Iingatan ka di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, nampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinaglalagyan natin. Love Rimino, nandito na ako sa iyong baby face technique. Ganun lang pala yun. Edmalyn Ruelo, may galab shoutout. Hi idol. Dan Arbisadan, sabi ni Johnny Fishing. Mawak ka lamang sa aking kamay, nang matuklasan ng ganda nitong buhay. Ingatan ka di pababayaan, gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, nampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain, sa paraisong pinaglalagyan natin.
Salamat kaibigan dyan, Sir Dan, ha, sa pag-stay mo. Dan Arbiso, salamat. Edmalyn Ruelo. Johnny Fishing TV, salamat. Tita Sel, salamat po. Love Remain, salamat, salamat. Kaibigan Shirley. Mag-end na po ako, sakto na 2 hours. Salamat sa 50 thumbs up. Salamat, salamat. God bless sa ating lahat mga kaibigan. And thank you. Mag-end na po ako. Salamat sa inyong lahat. Sa 9 na natitira dyan. Love Remain Official Dan. Bilisan mo ang takbo, lugan mo ang mambang nakadulak sa iyong ulo mo. Tuloy tumalan ka, tumapa kung kailangan, at baka dumuan pa mga balang ligaw. Salamat kuya, nanood ako kay Lantin, nakakatuwa. Ay ganun ba? Sige. End na ako. Thank you kaibigan niya Sir Dan, ha. Simple Kaka. Bye-bye po, bye-bye. Mag-end na po ako. Sorry kung nabigyan ba kita ng ayuda, Simple Kaka. Baba nga muna ng bahay, bigyan muna kita ng 3. Simple Kaka. Para ibigay ko itong 3. Galing ako kay Lanting ko, inabot, request. Galing ako kay Lanting, di ko inabot request ko. Next na lang, pagkakit ko na lang kaibigan. Yon, bigyan ko lang si Simple Kaka. Di ko yata nabigyan to eh. Simple Kaka. At sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Like number 20, kaibigan Simple Kaka. Saglit lang pala, 12 seconds. Ano ba yun? Pangalawa. May galab siya Shirley. Like number 22. Pangatlong ayuda o Simple Kaka. Thank you. Pangatlo. Like number 23 to, Simple Kaka. Short video lang pala yun. Kind of breakfast. Thank you. Short video nga. Welcome Lantin. Thank you po from Simple Kaka. No problem. Thank you po sa mga pumunta sa premiere ko. Shirley, Simple Kaka, and Jan Sir Dan Adriano. Thanks sa mga kapatid. Tunying Kapsat. Sorry, hindi. Reply na lang ako Lantin. Reply na lang ako. Mag-end na ako. Salamat mga kaibigan ko. Gin Official, salamat kaibigan Gin Official. Okay, Kabsa, thanks po sa lakas connected po tayo. Salamat kilabat, Kevin. Nagkakantin pa nga sana ako eh. Balita sa radyo at TV, ganun pa rin, kumakapa sa dilim. Minsan naisip kong umalis na lang dito, limutan ang lahat, lumipad
lumayo. Bato-bato sa langit. Yun. Tamaan, huwag magalit. Alam naman natin kung sino ang tuso. Walang tuso dito. Bawat puntang umiiyak, singil ko ay piso. Sa bawat tumutukhang duka, alay ko'y dugo. May kasama ka kapatid, kaibigan. Hanggat ako'y humihinga, may pag-asa pa. Oh, hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Drop it, baby. Yan, mag-enda po ako. Mag-enda. Thank you very much. Bye-bye. And God bless us all.